Matagumpay na naidaos ang Annual General Membership Assembly ng Camarines Sur 3 Electric Cooperative Incorporated na ginanap sa Camarines Sur Polytechnic College Gymnasium sa Nabua, Camarines Sur nitong Sabado, Hunyo 28. Aabot sa 3,000 na power consumers ang dumalo sa pagtitipon mula sa bayan ng Balatan, Bula, Bato, Buhi, Baaw, Nabua at Irga. Kabilang sa mga inilatag sa aktibidad ang kasalukuyang lagay ng kooperatiba at mga nakamit na tagumpay. Nabigyan din ng mga consumers ng pagkakataon na maglabas ng kanilang mga hinaing, opinyon at mga suwestyon. We are very proud to share that Casorete 3 has accomplished AAA performance out from the A-Ling na performance niya way back 2012. So ngayon po, masaya po kaming ibahagi at ipaintindi ang totoong estado ni Casorete 3 sa lahat ng member consumers. Yung mga parameters po yun under financial, institutional, and technical. So ibig sabihin po, lahat po yun na abot or na-perform ng maayos ni Casorete 3, kaya po siya nakakuha ng AAA na categorization. Naging panauhing pandangal naman si Congressman Zaldico ng Ako Bicol Party List. Sa kanyang ipinaabot na mensahe, binigyang diin ng kongresista ang importansya ng maayos na supply ng kuryente. Malayo na ang narating ng mga electric cooperatives. Sa mga dekada ng serbisyo, libo-libong barangay ang naabot ng liwanag. Kung dati, kandila o gasera lang ang gamit ng mga nasa bundok at isla, ngayon may ilaw na, may refrigerator pa. Kung dati, ang pag-aaral ng mga bata ay limitado sa liwanag ng araw, ngayon, pwede nang mag-review kahit hating gabi. Ganyan po natin binabago o yung changing lives. Binabago yung buhay ng mga mamamayan sa ating paligid. Pinuri naman ng opisina ng Casoreco 3 ang mga inisyatiba ng partido para sa mas maayos na daloy ng kuryente sa Bicol Region. We are looking forward with the help, of course, na pwede sa ating ipagkaloob sa mga member consumers ng Casorete 3 ng Ako Bicol Party List. Naniniwala kami na ang kanilang advokasya na lalo pang ma-improve yung services na binibigay natin sa mga member consumers. Alam namin na magiging malaking tulong sila at magiging malaking bahagi po sila sa further improvement, of course, ng welfare ng member consumers. Siniguro ng Casoreco 3 na patuloy ang paggawa ng solusyon at mga proyekto ng kooperatiba upang maibigay ang mas maayos na serbisyo sa kanilang mga miyembro. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.